Samantala, ilang malalakas na bagyong tumama sa Pangasinan ngayong 2025 ating balikan sa ulat ni Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Sa loob ng isang buwan, sunod-sunod na bagyo ang humagupit sa Pangasinan. Ang mga bagyong Krising, Dante at Emo ang nagdulot ng malawakang pinsala sa lalawigan. Alas 10:40 ng gabi noong 24 ng Hulyo, tumama sa bayan ng Agno ang bagyong Emong sa ilalim ng signal number 3 at 4 at may lakas na hangin umaabot sa 120 km per hour. Binayo nito ang Western Pangasinan. Maraming bahay, infrastruktura at pananimang nasira. May mga lugar na binaha at nabuwal ang mga puno at poste ng kuryente. Ayon sa Pangasinan PDRRMO, umabot sa 1.2 billion pesos ang pinsala sa infrastruktura, agrikultura at livestock. Dahil dito, 25 munisipalidad at 3 lungsod na nagdeklara ng state of calamity. Samantala, sariwa pa rin ang alaala ng pinsalang iniwan ng Super Typhoon 1 kung saan libo-libong pamilya ang naapektuhan. Matinding pagbaha ang naranasan, nasira mga palisdaan sa Dagupan City at nawala ng kuryente ang ilang lugar. Dahil sa lawak ng pinsala, idineklara ang state of calamity sa buong Pangasinan na tinukoy ng R-Dream Sea Ilocos Region bilang hardest hit area sa bahagi ng Region 1. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News! IFM News! IFM News!